Church sa MINALIN, Pampanga bilang National Cultural Treasure sa ika-27 ng Agosto ngayong taon. Mahalagang pamana raw ang simbahan, hindi lamang sa lalawigan, kundi sa bansa, bunsod ng nakapaloob ng mga simbolismo sa loob at labas nito. Si Jeffrey Gomez ang may balita. Idedeklara ng National Museum ang Santa Monica Parish Church sa bayan ng MINALIN, Pampanga bilang isang National Cultural Treasure o NCT sa darating na ika-27 ng Agosto. Tila isang ordinaryong simbahan lamang ito, pero kung iyong bibigyan ng masinsinang pansin, ay makikita sa bawat istruktura mga simbolismong nakapaloob sa loob at labas ng simbahan, ang natatagong kayamanan ng kultura ng bayan, maging ang marubrod na pananampalatayang Katoliko sa nakalipas na 377 taon ng simbahan. Ayon kay Architect OWEN CANLAS, pinuno ng Commission on Cultural Heritage, Restoration and Conservation ng parokya na Abril 2008 nang isinumite ang kanilang apligasyon sa National Museum para sa NCT. First, the facade. And yung facade ang tawag, ang halos tawag ng mga pilgrims or yung mga pumupunta dito is giant retablo. And yung pang-apat yung tinatawag natin ng mga capilla posas, which is makikita natin mamaya sa patio, apat yun. So, fronting different directions. Yung pangatlo yung painting natin, na constellation painting natin sa retablo natin. Sinabi naman ni Joel Malyari, mananaliksik ng Center for Kapampangan Studies o KCS, ang ilan sa mga natatanging simbolismo ng simbahan, kabilang ang fresco painting na may petsa na 1614, ay pinaniniwala ang mapa ng bayan at Kapampangan Region. Mga pagpo na dati talaga meron siyang lumang sinatawag natin palitada. Tapos meron siya yung pinaka-oldest na building sa Pampanga, 1777. Makikita din natin maraming mga accent, halimbawa yung mga Moorish design, no? Yung evidence na nagkaroon tayo ng Islam faith. Makikita din natin doon yung mga very rare sa atin yung mga double tower, yung mga belfry. Isang napakahalagang pamana ng lahi at kayamanan ng bansa ang simbahan, ayon sa Kura Paroko na si Father Greg Vega. Sa mga taga-MINALIN na mabigyan ng karangalan ng simbahan namin, na mahal namin. No? Alam po ninyo, ang buhay ng mga Minalenyo ay umiikot sa simbahan. No? Kaya ang simbahan ito ay simbolo ng mga tao sa MINALIN, simbolo ng aming pagkakaisa at pagmamahal sa Diyos, at ang simbolo ng aming buhay na pananampalataya. Pagkatapos ng National Declaration ng MINALIN bilang NCT, there will be massive documentation. Ido-document nila yung mga treasures dito, and then restoration. Inilahad din ni Robby Tangtingco, direktor ng KCS, ang pinagmula ng parokya ng Santa Monica. Patay yung simbahan doon, yung mga Agostino, sabi ng taga Burol, Burol means hilly place, may mataas na lugar. Sa amin na lang yung simbahan, ayaw ng taga Santa Maria Macabebe, sabi na dito sa amin dapat yung simbahan. Hindi, sa amin, sabi ng taga Burol, it was decided by nature. Nagkaroon ng malaking baha, inanod yung mga logs, mga timber, na sana gagamitin sa pagpapatayo ng simbahan sa Macabebe, at napunta dun sa Burol na siya ngayon ang pinatatayo ng simbahan. Sinasabing May 17, 1614 nang itinayo ang simbahan ng Santa Monica, kung saan bukod sa Augustinian Order, dumating din sa simbahan ang iba pang religious orders tulad ng Dominicans, Jesuits at Franciscans na makikita sa retablo ng simbahan. Kasama si cameraman William Crawford Palo, ako si Jeffrey Gomez nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.